Guys, good morning. Good morning. Morning pa naman kasi mag-11 pa lang in the morning. Gihimay ako ng malunggay. Para ilagay natin sa lulutuing ulam. Ngayon, wala tayong pambili ng wala tayong pambiling ulam. Kaya nanguha na muna tayo ng libre dyan sa paligid. Yung malunggay. Pwede na rito yung sardinas. Igisa natin sa sardinas yung malunggay. Ulam na. Mga ulam pang mahirap, pang probinsya. Pag walang-wala ka. Walang-wala. WW. Kaya mas okay dito sa probinsya kahit wala kang pera. Makakasurvive ka pa rin. Basta magsipag ka magtanim. Ate, isaing mo na yun, anak. Isaing ka na kasi darating na sila. Wala pang Halika na. Saing ka na ng kanin. May kanin pa naman kaso hindi na yung kasya. Kaya kailangan natin saing ulit. May sinaing kasi kami kaninang umaga. Na kanin kaso kulang na. Kaya saing ulit tayo. Saing ulit. Nakikita yung mga labahin ko dyan sa likod. Hindi na uubos yung labahin dahil marami kami. Lagi may labahin sa araw-araw. Siyempre, araw-araw nagbibihis. Araw-araw naliligo. At least araw-araw naliligo. Nandiyan na sila, Buboy. Nandiyan na sila. Kiss mo si Mama. Gulay na santol. Wow, kanino galing yung wow, masarap yan. Kiss mo si Mama. Sa parang May masakit. 2 o'clock artery. Yung time lang ako. May masakit si ate. Hello. Guys. I-kiss mo naman si Mama, be. Ma. I love you. Yung tuklak sweet ng kulang dito mo. Bakit? Dito hindi man. Yan yung gano'n sa IBR. Hindi man. Gawa ng IBR ang itagamit naman. Sige nga.
Kapals, ano, mapuldo, mapals, Okay naman eh. Di ba kasalin niya duman? ang gayon, gayon mo naman. Dinala mo yung pera. Wala mo ako pambili ng ulam. Ito kung siya, subaba. At igisa ko lang ito sa sardinas. Ulam. Kaon. Nakaon yan. Tapos isali ko tong tatlong talong. Bakit? Oh, yan, yan. Oo. Oh, yan. Oh, yan. Ayos. Bibili ka nga ng ano. Boy! Yung ano saan mo nilagay? Yung alin? Ba't nandyan? Bihis ka na yung ano mo, yung polo mo. Ilagay mo na doon para maisali sa, agad sa lalabahan. Apa, entry! Bebe, yung dalawang kalananuhan mo, bebe, para maluto ko na to. Silagay dati din ang basura. Ako hindi man lang kinikilig ate Jazz. Hindi man lang ako kinikilig si ate Jazz. I need hug and kiss. Ayaw niya talaga. Porque naka-video ako. Kahit sa ulo man lang. Tapos ihag ako, wala. Nakakalungkot. Nalulungkot na talaga ako. I need hug and kiss. Hindi na kanay pagkaon no. Bulok. Siyempre, pag bulok, hindi mo kakainin. Ayan, ang dami naming bayabas. Per bulok. Bulok na. Overripe na kasi yung iba. May tinabi ako para mamaya. Ano, babakalan ka man? Design muna natin doon sa sardinas, okay? Bili ka ng 2 sardinas. Tsaka isang sibuyas, anak. Pwede na yun. Di ba man ako kinis? Di mo nga ako pighag. Ngayon lang naman ako nag-demand. Dahil ikaw may kailangan ko. Bilis na tama para maluto ko na ito. Akin nga yan. Akin na. Nagkakatawag mo? Bye-bye. Itong pusa na ito, ayaw niya lang hinahag. Ayaw niya lang hinahag. Nasaan si Loki? Yun ang gusto kong yakapin. Yung pusa na yun kahit ipitin mo na wala lang. Ito si Summer, ayaw niya nang hinahag kasi parang feeling niya iniipit siya or something. Ewan ko, naiisip niya ang pusa siya. Hindi naman kita inaano. Gusto lang kita nga yakapin, baby. Reklamo ka na agad. Ginakarga lang kita. Reklamo ka kaagad. Alis na po.